Ngayon, ang recipe natin ngayon ay salmon. So, mag-bake ako ng salmon. Tapos, pero ang ingredients nito ay, yan, nalagyan ko na siya ng salmon seasoning. Tapos, meron siyang lemon. 1.5 lemon kasi regular size lang ang lemon natin. And then, yan, olive oil. Tapos, lalagyan ko siya ng spring onions. And then, another salmon recipe yan. Tinolang salmon. So, meron tayong salmon cut into cubes. Malunggay. And fresh malunggay talaga siya. And then, spring onions also. Meron unting luya, sibuyas, at kamatis. Yan siya. So, start na tayo luto ng tinolang salmon. Yan naman, i-bake ko yan. So, bago yan, ay ilalagay na natin ang kamatis. Yan. Kamatis. Ayan. And then, ilagay na natin itong sibuyas at luya. Ayan. Yan, tapos, kasi timplado na yan. Meron ng lemon, olive oil. Meron na din siyang magic seasoning for salmon. Yan. So, spread natin tong spring onions sa ibabaw niya. Yan. Yan siya. Tapos, i-bake natin mamaya-maya unti. Yan. Yan, para yan sa bake salmon natin. Tapos, ito naman ay tinolang salmon. May unting salt na po yan. Tapos, yan sa tinolang salmon din. So, yan na siya. Hayaan natin na kuluan ang kamatis, luya at sibuyas natin ng mga 5 minutes. So, mag-set tayo ng temperature ng oven. So, ilalagay natin siya ng 40 minutes. 45 gawin natin 45 kasi, 47 kasi i-preheat muna natin siya. Ayan siya. So, takpan na muna natin to. Ayan, itong tinola natin. At saka yan ang pang-bake. So, while nagpipreheat tayo ng oven, ako ay maglalagay dito foil dito sa ating i-bake na salmon. Ayan, maglalagay ako ng foil. So, urong muna natin to. Ayan, kasi maglalagay ako ng foil. So, ganito siya. Ayan. Nabalot na siya natin ng foil. Ang purpose nitong foil kasi para hindi siya mag-dry. Hindi mag-dry yung ating salmon. Ayan. Bukod sa meron tayong ingredients dyan na hindi siya mag-dry. Ayan. Lagyan pa natin ng foil para hindi mag-dry ang upper part ng ating salmon. Ayan.
gagamitin natin. Mayroon na siyang kamatis, sibuyas at luya na gagamitin natin sa tinolang salmon. So, yan ang ating salmon. Nilalagay na natin siya sa ating paglulutuan. Ayan. Ayan, tapos tatakpan na natin yun siya. Itong salmon ay mabilisan naman lutuin. Ayan, tapos naglagay tayo ng vegetable cubes. Yan. Para pagpalasa. Hayaan siya na matunaw dyan. So, yan. Kailangan natin ilagay yung ating i-bake na salmon. Ayan. Ilagay na natin dyan sa oven. Ayan. And then yan na ang ating salmon na kumukulo-kulo. So, hindi pa siya natin nilagyan ng asin. Naglagay lang natin tayo ng vegetable cubes. Palang. So, tikman natin. Kunti. Ayan. So, okay na ang timpla niya pero mag-add tayo ng unting salt. Tayo ng unting salt. May salt na siya. Maglalagay tayo ng unting paminta rin. Ayan. May salt na siya. Nag-add na tayo ng salt. Tsaka meron na rin siyang unting paminta. Ayan. So, we wait mga 5 minutes pa siguro or 4. Saka ilagay natin ang next ingredients dito sa ating tinolang salmon. Ayan naman yung ating baked salmon na may spring onions. Yan. Yan. So, mga 35 minutes siya natin i-bake or 40. Depende sa sauce niya mamaya pag-check natin. So, mga 35 to 40 minutes siya na i-bake or to 45. Ganyan. Tapos, ito naman yung ating para sa ating tinolang salmon. Sa ating tinolang salmon, ito pa, meron pa tayong malunggay at saka spring onions na ilalagay. Yan. So, nunit siya na ilaga ng ang ating salmon kasi soft na yan siya. Siguro 10 to 15 minutes bago ilagay ingredients natin or 9 to 12 minutes ay pwede na yun siya haluan ng iba pang ingredients. Ilalagay na natin ang ating malunggay. Ayan. Ayan. So, ganda natin siya ilalagay. Ayan. Ayan na siya. Ayan ang ating tinolang salmon. Tapos lalagyan na siya natin ng spring onion sa taas. Ayan. Ayan na siya.
Yan, naluto ng ating tinolang salmon. Sabaw pa lang ay masarap na. Sabaw pa lang ulam na. Yan na yung ating baked salmon, pero hindi ito pa ito tapos kasi mayroon pa tayong 11 minutes. And yan ang ating salmon, so few minutes na lang ay tapos na to. Ayan, tapos ng ating tinolang salmon, ito na lang ang ating inaantay. So yan na, ito na yung ating salmon, tapos na siya. Ayan. Mabilis lang to, madali lang itong gawin guys. Yan. Madali lang to siyang gawin. Mabilis ang recipe. Yan, ito tinolang salmon. Ito baked salmon na may spring onions. Yan. Yan, kaya sa bago sa aking channel ay sana wag niyo kalimutan i-subscribe ang aking channel. Hit the notification bell para updated kayo lagi sa aking next video. Yan, mega love shoutout sa lahat. Maraming salamat and God bless to all of us. See you guys sa next video ko. God bless po sa lahat.